Yes, mga palangga, baka ito po yung hinahanap ninyo na cheese cupcakes na malambot at gatas na gatas at cheesing cheesy talaga yung lasa nito. Pang negosyo recipe muna tayo ngayon, kaya wag na natin itong patagalin, isure eh, na natin. So dito yung ating 3 and 1 third cup na all-purpose flour ay salain muna natin. Cake flour po talaga yung ginagamit ko dito para maging mas lalong lumambot yung ating cupcakes. Kaso wala po ako ngayong available na cake flour. Sa ating video ngayon ay all-purpose flour po yung ginamit ko, yung out cam ay malambot din. Kung gagamit kayo dito ng cake flour mga palangga ay gawin nyo pong 4 cups. Kung gumamit kayo dito ng cake flour ay sim lang po yung ating mga ingredients. At maglagay tayo dito ng 1 tablespoon plus 1 teaspoon ng ating baking powder at 1 half cup ng ating powdered milk. At isit aside lang muna natin ito. Dito naman tayo sa ating mga wet ingredients. So dito meron po tayong katlong piraso na large na itlog. Batihin lang muna natin ito para po maganda yung alsa ng ating cupcakes at malambot. Dito mga palangga ay pwede tayong gumamit ng butter or kaya buttercup. Pero hindi ako gagamit nito mga palangga ha. Ang gagamitin ko ay yung 1 cup na margarine. Ay tunawin ko lang po ito. At habang mainit pa na yung tinunaw po natin ng 1 cup na margarine, ay maglagay na po tayo ng 1 cup ng ating white sugar at 1 teaspoon ng iodized salt. Hindi na ipakita yung paglagay natin ng iodized salt kasi hindi po naon yung ating camera. At half tablespoon ng ating vanilla. At 1 cup condensed milk at 1 in 1 fourth cup ng ating evaporated milk. Sa'yo mga palangga, kung kakainin nyo lang ng Man, yung ating cupcakes na hindi ninyo po ito pang binta Ay pwede talaga kayong maglagay dito ng butter Or di kaya yung buttercup Pero kahit pang binta pa Kung gusto talaga ninyo na maglagay dito ng butter Or kaya di buttercup Ay pwedeng pwede Kaso nga lang medyo mahal na din yung ating bintahan Ako mga palangga ay tinunaw lang po na margarine yung nilagay ko dito Para hindi din gaanong nung kalaki yung aking kusting At nang malamig na po yung tinunaw natin ng margarine Na ito ay ilagay na po natin kung maglagay kayo dito ng butter or di kaya yung butter cup ay maglagay po kayo ng 1 cup. Same lang na measurement sa ating margarine. Ayan, at ng medyo natunaw na po natin yung ating asukal, ay dahan-dahan na po natin itong ilagay sa ating mga dry ingredients. Mas lalong malambot kasi pag cake flour po yung ginamit natin dito. Pero itong ating all-purpose flour na natry ko ay masarap din mga palangga, malambot din, wala namang problema. Kasi ito naman yung flour na kadalasan po talaga na ginagamit ninyo. Wag lang po 'yung third class flour kasi 'yung third class flour po 'yung gagamitin natin dito ay maging ordinary na lang po talaga hindi na po masyadong kalambutan 'yung ating cupcakes. Hindi lang po natin ito i-overmix 'yung ating mixture mga palangga ha. Pag nakikita po natin na wala na po 'yung hulo harina na, na nagwell combine na po 'yung ating mga ingredients ay tama na po ho yun, huwag na po natin itong i-overmix. Kaya naging lasang gatas na gatas talaga yung ating cupcakes kasi naglagay po tayo dito ng powdered milk at naglagay pa po tayo dito ng evaporated milk at nagiging cheesy-cheesy pa yung lasa kasi maglagay pa tayo dito ng 100 grams na grated cheese dito po sa ating mixture at kunting halo lang para mag lang po yung ating cheese sa ating mixture. Ayan, ready na po yung ating mixture. Mixture pa lang ay ang bango-bango na. At isit aside lang po natin ito, bali iris muna natin ito ng mga 10 minutes. So dito ay gagamit lang po ako ng dalawang sizes ng ating mamon molder para may ideya din kayo mga palangga. Meron ako ditong 3 oz ng sizes ng ating mamon molder plus 3 oz na cupcake liner. At ito po yung ating time baking sa ating 3 ounce na cupcake liner. Para po may ideya kayo kung ano po yung sizes na gagamitin po ninyo. At lagyan lang po natin ito ng grated cheese sa ibabaw. At kailangan po mga palangga ay mainit na mainit na po yung ating oven bago po natin ito isa lang. Up and down po yung settings ng ating oven dito. At ito naman yung isa pang sizes natin ng ating mamon molder. 1 ounce po ito plus 1 ounce po na cupcake liner. At ganon din, lagyan po natin ito ng grated cheese sa ibabaw wow, at isa lang po natin sa mainit po na oven. At ito po yung ating time baking sa ating video screen. Yung ginamit ko pala dito mga palangga na cheese ay yung deli queso po. Ito na mga palangga yung nilagay natin sa ating 3 oz na common molder at 3 oz na cupcake liner. Ayan, nakikita nyo naman, di ba? Hindi ko na kailangan sabihin pa. <laughs> At ito naman yung maliit natin na nilagay po natin sa ating 1 oz na mamon molder at 1 oz na cupcake liner. O ayan, di ba? Kung magtatanong ka naman mga palangga na pwede ba itong lutuin sa ating steamer, kung wala ka talagang oven, ay pwede naman itong lutuin natin sa ating steamer. Sana nagustuhan po ninyo yung video natin for today. Magkita-kita po tayong muli. Ito pong inyong kainday tinapay. Maraming salamat at bye-bye!